Hi guys, welcome back to the channel. Sorry talaga, alam mo, nawawala tayo ng inconsistently kasi hindi ko alam, busy, lazy, busy, somewhere in between nangyayari talaga yon. Anyways, welcome back. We're going to Carmaven here in Robinson's Las Piñas on a Saturday, and I actually spotted a nice Corona macho machine. Hindi ko masyado na-shoot kasi baka hulihin ako ng coppers, driving and cellphoning. Pero it's a very beautiful Corona. Very classic. The owner was nice actually. Nag-thumbs up siya. Kasi hindi ko nakuha dahil yun nga, may bless po eh. Sorry. Pero anyways, welcome back. Ito na, pumasok na tayo. Dumating na tayo sa Robinson at ang ganda na itong Land Cruiser na to. Naka-pickup type siya, flatbed. Grabe. It's so beautiful. Kaso alam mo, feeling ko mahal mag-restore ng ganitong Land Cruiser, pero marami nakakalit sa probinsya. If given a chance, you should go for it. Beautiful, di ba? Yun lang. Anyways, yun. Yan, may Euro, Corolla. So we love Euros. Then this Starlet Glanza. Never a local release. Japan, so converted. Pero ang ganda niyan. Ang bilis, ang nimble. Then this beautiful green na EF. Very nice. Sorry, medyo magulo ako mag-camera. Si Kuya tuloy nahiya, bumalik. May kinuha sa kotse. FJ Cruiser, Patrol. Ito yung mga kotse sa labas. Ang ganda rin, magaganda rin sila. Then this one, of course, we love an old school BMW. Ang social, no? Parang ang yaman-yaman mo kung kahit anong taon talaga. BMW E90. By Autotech. Sila nag-detail. Mahusay. Then this one, ito talaga favorite ko rin. SEC na Mercedes-Benz. Hindi ko alam anong variant kasi may mga variant yan. Pero grabe, ang pogi, para kang Russian mobster, gangster. So nice. And this one, ito mga Skittles colored na mga BB for sound setup. So nakamute na tayo dahil yun nga, baka tayo ay ma-flag dahil sa sounds, di ba? Alam mo naman, copyright. Then this one, a Civic na bago, Mustang, mga medyo modern boys, Mini Cooper. Ito ay grabe, nakaka-distract. Ang ganda ng puting Honda Civic FD. Di ba? Ang ganda ng FD na puti rin. Ito 2.0 na manual na Civic yun. And this one, if I'm not mistaken, is an Altis. Not bad. Ito, Jimmy Santos, or Jimmy Santos, some people will call it. Magandang project to. Kaso mahal. Pero if in time dumating yan. So ito ang for me, ito talaga nagdala ng buong Carmaven. It's an AW11 na supercharged for a GZE. Grabe. Thank you sa owner. Nahiya lang makipagkwentuhan kasi pupunas pa siya. Pero grabe. Sobrang ganda, sobrang perfect. Ang AW11 dati siguro 10 years ago hindi ganun kamahal. Pero ngayon, near 1 million na. Makahanap ka, swerte ka. Grabe, no? Iba talaga pag ang mga classics. Ito SR, Corolla SR. Pero mamaya na-distract ako eh. Oh my God. Ang puti, ang ganda. Sobra. Yan ang may siya sa mga dream projects. Yun nga lang, talagang pure two-seater. Pero imagine mo yung bilis niyan. Corolla SRs are very nice. Ang daming chrome, ang daming version ng mukha niyan. It's a collectible. Underrated siya dati dahil ewan ko ba't ang daming nagbebenta ngayon. Mahirap na lalo yung mga parts niyan pero sobrang classic. I love it. Yan, may dyan, 8.6. Then this is a Supra MK2. Tama ba guys? Correct na lang if mali. MK3. MK3 siguro. Yun, or siguro MK2. Si Charlie Tan yun madalas. And that's a Miata. Mazda Miata, a very nice car. Very, classic ang Miata. Mahal lang din. Kasi nga ubos ang space. So anyways, ito, nag-shoot tayo sa labas to give away sa mga ibang cars. Lexus, mga modern na to Corolla na naman, Euro 2. What the hell, man? Daming Euro 2s, pare. Wala bang Euro 1? Wink. Diba? Yun, anyways yun. Thank you guys again for watching. Kasi hindi ko alam. Gusto ko talaga i-pursue to at sana supportahan yung ating dream to share car life, car culture, and everything else. In between, we're crazy, pare. Crazy 4 doors, pare. Ito, ang ganda na itong Tamaro FX, no? Napakadaming potential. It's an awesome car. Alam ko, long wheelbase yan, pero may short base yan Nakipanood ko somewhere sa TikTok. Glanza ulit, mas racier than an EP na Starlet. I forgot the code
So boxy, so cool, pare. Parang ang sarap islaloms. The best. Then a Celica, na Volkswagen. Itong Celica to, lost years ng Celica, naging box. Bago yung TA22, yun the best sa akin for me. So yan, pumasok na tayo. Yan guys, ay ang Camry. Hindi ko kilala yan, sorry, na ko lang. Ito yung group ng mga Camry Elite. Yung kaibigan natin si Chi, yan, yung Pilipinas appear. Okay, nice one. A nice 1 series. Then here we go, tingin-tingin lang tayo na walking yan. EF, not bad. Ay sorry, EK, iba na talaga EK, no? Classic na, pero hindi pa niya panahon para mag-shine. Camrys are nice. And this one, a Honda Ortheo. Ang hirap sabihin ng Ortheo. Ortheo, ang social mo pakinggan. Then ito yung dinetail natin at binaba ni Mr. Poy Flores. Coilovers. Oy, grabe. Who did that work? But it's nice. Congrats, Chi. Ang ganda-ganda ng Camry mo. Yan. Yung Ortheo. Honda Ortheo. Diba? Hirap sabihin eh. Yan, mga white Camrys are cool. VIP. Pero hindi niya, somewhere lock. Stuck siya between Euro look and a VIP. Pero it's a very nice big car, no? Yan, pumasok na tayo sa loob. So, dito tayo sa aircon side. Whew, nice one. It's colder. And check it out. This one is a Mitsubishi 300 GT. If it's a US version. Pero alam ko GTO to pag Japan, diba? Grabe. Very nice, underrated car. Pero alam mo, mahirap na rin maghanap niyan. Sagad yan, twin turbo, 4-wheel drive, tapos naka-automatic aero kit pa. Very nice, lost years ang Mitsu yan, di ba? Ganda-ganda, oh. Lagi lang underrated. So, though ito, alam ko parang feeling ko may retoke ka. Siguro mahirap na maghanap ng pyesa. But damn, red GTO is an awesome car. And this one is a Corolla Sprinter. Alam niyo na yan, TE27 because this is a Levine. Pero KE25 ang code niyan. O, may natutunan na kayo sa akin. Pero yan, ganda, diba? Tamang naka-toms na mags. Then katabi yan. Swabe rin itong na to. EK na to. Wastong-wasto, eh. Very clean, very nice. Very, wasto. Then we go again here. Makita pa tayo ng isang AW11 MR2 guys. In red. Yan yung original na red ng MR2. Ganda, grabe. Pakabaliw. Yung kaibigan ko si Dante, shoutout, meron siyang ganyan dati. Naka-toms na mugs, everything. Ang kaiba lang sila ng puti dahil ito yata ay hindi for AGZE. So most likely for AGE, pero wow. Perfect din, no? Baka naman meron tayong mahanap niyan. Pwedeng itago. Then this one, ito rare din to. Corolla, Toyota Corolla AE101 na wagons na naka-contra. Damn. Sa FX face. Diba? Pantago din eh, no? Swabing-swabe, pare. I love the face. I love everything about these two Toyotas. Classics. Gotta respect the Toyotas. Then this one is a coupe na VTEC. I forgot the code eh. EJ, alam ko yung ESI na body yan eh. Pero ito, it's nice din. Very rare, very expensive. And this one is Jazz. City. Pero naka-super license. Yun na nagdala, no? Pero sa mga tunay na wheel whore or purist. Ay, not period correct pare. Pero kasi medyo 90s na rare pops yan eh. So ARD super license. Swerte ni Papi. Siguro kaya niya kinabit yan para po panis kayo, no? Modern car. Ito yung pickup ni Tanchuko. Okay din yan. Okay naman. Ito sa kaibigan namin to, if not mistaken, it's an Elantra. Pero naka-body kit. Ang crazy ng mukha. Iba, ang hirap if hulihin. Pero I think it's an original body kit. Then ito gawa yata ni Static Works na dinidetail nila, ni-maintain nila MK4 Supra. But madaming carbon. And a very nice purple FD. I think this is a 2.0 if I'm not mistaken. Then from the boys of Torque, syempre, shout out to Boss Francis, Anthony, Igo, oh my God, the Torque team, the best yan. Integra niya, then this one sa kanya rin tong convertible na BMW na Z4 na naka-air sauce. Grabe, yung mga mods sila, kakaiba eh. Pero stick. Iba yung take, iba diskarte. Then, Yaris, the underrated Yaris pa. Pero it will be beautiful someday. And this one is the Crown of Serto. Ano ba naman? Ang ganda, no? It's really nice to see an old Toyota. A big Toyota. Looking awesome, static.
Oh, ano? Ano ka dyan? Static, sir. Iba rin talaga ang bigay ng static eh. And it's a Type R. Then this one's a very nice jazz. No? Ang ganda ng color. Para siyang Mazda na bago. Pero I love the color. It's very rare. It's very nice. Very nice, very nice. And this one is CRX. Grabe. Iba talaga ang fan base ng Honda. It's crazy Honda world. I love the CRX. Then this one's a nice jazz. Linis and everything. Then this one is City rin with T37, crazy colors. Then we go here to check out this dalawang owner. Alam mo yan, iba rin talaga ang Filipino Genuinity. Yan, puwet ng Yaris, puwet ng Supra. And this two will always be, alam mo, talagang nagdadala rin ng show. Crazy. This one has a big ass turbo. If I'm not mistaken, the engine looks like an SR20 ba yun? Pero you can correct me if I'm wrong. Pero grabe, di ba? Iba talaga rin ang mga owner para hindi magpapahuli ang ating mga Pinoy cars. Then the beautiful T27. Yan. So actually, palabas na ako niyan nang na-realize kong meron pa pala. Ito na sa isang side, Type R. Pero K20 yata ito eh. Oh no, it's a B16 pala, sorry. Or B18. Then EF. Yan, diba? Grabe talaga mga Honda boys. You guys are crazy. Anyways, yan, may mga malulupit pa rin talaga. Then, Euro 2. Wow. Then, Euro 2. Wala pang Euro 1. Ano ba, guys? Euro 1 is the way, pare. Hindi, pero ganda rin. I love it. Proper. Then, this one, Civic. The Civics are fucking awesome. Type R. So, yun lang, guys. Maraming salamat. Tapos na ako. I think I have to go. It's time to say goodbye. Thank you for watching. I love you. Buhay Buhay Geto, the best.